What's up guys? So karon na adlaw padulong mi sa Macau. Unya kung gikan ka sa Chimsatsoy, mo sakay mo padulong dito sa ni Prince Edward na train. Tapos paabot nyo sa Prince Edward, munawag mo sa exit C2. Tapos makita ninyo dayon ang kuan. Kanina pangitaon ninyo ang exit bitaw sa ni Shanghai Street. Kung makita ninyo ano, Shanghai Street. Kana. So once makita ninyo mo nilang waiting area kung tanaw ninyo sa akong likod. O dala sila na kulat. So bus ang sakyan sa mani na niabot na bus. So mo ni ang waiting area guys. Unya among kuan karon, among karga is departure is 9:30 pa, so magulat sa amin din. So see you guys later. Yo, so na namin sa train. Unya ang travel time daw kay 1 hour and 30 minutes. So pag sulod nimo sa train, butangan kami nag-sticker. Pabailoan sa imong ticket. Ano ilang sa ilhanan. So nag-counting na din guys kung pila ka pong pasahero. So, after ani is magkapit mi sa immigration sa mga naog sa mi. So na namin sa immigration sa Macau. Panaog namin sa bus. So immigration mi sa Macau padulong Zhuhai, Macau. So bawal man mag kuandan mag video. So kita na ta later kay pasulod namin sa immigration Zhuhai to Macau. Pasangan kami sa bus paingon Hong Kong. Sa to. Ito sa Macau. Guys, nanami sa kuan sa Macau. Immigration na pud mi sa Macau mosulod. Chigadas. So, i-off na sa nako. Danira ko kutob. See you later. Manami sa immigration. So, manami sa immigration sa Macau. So, padulong nami sa bus na pod. Sakay na sa mig bus, padulong sa Venetian. So, naglinya namin din para sa bus to Venetian. Taas ang linya. Napadulong ni sa Venetian Sands Macau. Dito may padulong karon. So mag-video ako ini kapot na mo dito. Magulat pa mi sa bus. So nanami sa bus, padulong mi sa London Air. 欢迎乘坐金光穿梭巴士，本车的目的地为澳门威尼斯人、澳门巴黎人、澳门伦敦人。Welcome on board. Nanami sa Studio City, nasakay pa mi bus. Studio City. Bago lang mi na humanog picture. So nagtambay mi din sa park. Atubangan sa Eiffel Tower. Kaya init makayo. So dani sa mi magtambay. So mo ni among adventure din sa Macau karon. Nainit lang kayo kay alas 12 in punto.
So dani sa aming magpa landong. Apoy nag-nuptial na to sa likod. So mo to guys. Bye-bye.